Bakit ba ang kapitbahay kong tsismosa lagi siyang mayroong ibagbalita? Ang asawa ko daw may kabit na siya, palagi daw itong kasama. Araw-araw pa daw hatid sundo nito tuwing siya ay pumupunta sa kanyang trabaho. Sinubukan kong magtanong tungkol sa anak ko, sabi niya may boyfriend at nabuntis daw ito. Tsismis lahat ang laman ng puso mo't isipan sa araw at gabi. Tsismis ang dahilan, hindi ka na makatulog sa kakaisip lahat. Lagi kang may kaaway, tsismis ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw palang may problema sa asawa mo, at di mo pala alam may kasama ng iba, at nilalakad na pala ang annulment niyong dalawa. Pagkat ika'y tsismosa, kahit sino'y sinisiraan sa araw at gabi. Tsismis ang dahilan, hindi ka na makatulog sa kakaisip lahat. Marami nang naghiwalay, tsismis ang dahilan. Ikaw na ang laman ng balita sa bayan sa araw at gabi. Tsismis ang dahilan, hindi ka na makatulog sa kakaisip lahat. Ang anak mong dalaga, siya'y buntis na pala. Ikaw na ang laman ng balita sa bayan sa araw at gabi. Iba-iba ang katabi, hindi ka na makatulog sa kakaisip lahat. Pagkat ikaw pala ang kabit ng bayan.